Samantala na naipasakamay na po ng Department of Information and Communications Technology or DICT Ilocos ang Government Emergency Communication System or Mobile Operations and Device or Vehicle for Emergency o yung GEX-MOVA. Mula po yan sa United Nations at World Food Program. Layon po nito ay makapagbigay po ng maayos na impormasyon na Information Communications Technology sa gitna po ng kalamidad upang patuloy na maitaguyod ang koneksyon at koordinasyon sa bawat isa. Makatutulong din umano ito para palakasin ang disaster preparedness at emergency response ng mga komunidad sa rehiyon. Samantala sa pamamagitan nito, mapapalakas ang ugnayan ng gobyerno at mga residente upang tugunan ang mga matutukoy na pangangailangan ng mga ito. IFM News. IFM News. IFM News.